Kumusta po kayo? Mag-a-adjust tayo ng kadena ng ating Rider 150. Medyo wala na kasi sa ayos. Sobrang luwag na. Ayan. So, gagamitin nating tools. Dalawa lang. Itong number 70 na back rinse sa number 12. Ayan. So una natin gagawin sa pag-adjust ng kadena ay luluwagan muna natin to. Ayan, gamit yung number 70 na back rinse. Sa pag-adjust ng kadena mga kapatid, dapat hindi sobrang higpito at hindi rin masyadong maluwag. So dapat tamang-tama lang siya. Yung may play siya, hindi ganong mahigpit. Kasi pag sobrang higpit, parang may kargang isang sakong bigas lagi. Mabigat po sa makina yan pag mahigpit. Dapat may play siya. I-adjust natin gamit yung ito. So higpitan lang natin clockwise. Dito mga kapatid, may guhit po ito. Yan. So kung anong distansya dito, kung saan nakatapat yun, ganun din po sa kabila para pantay po yung takbo ng ating sprocket. Nasa gitna po siya ng kadena tumatakbo dito sa chain. Mahirap kasi pag hindi ito pantay, yung sprocket natin parang tabingi din yan. So maaaring tumama dito sa gilid or sa kabila. So dapat po pantay. Kung ano yung distansya ng ginawa natin dito, ganun din po sa kabila. Yan po. So, mahigpit lang. Yan. Play, mga kapatid, okay na yan. Kasi pag in-adjust natin pa doon sa kabila, hihigpit pa yan. So doon naman tayo sa kabila. Medyo antay na siya. Diba? Siya na kayo kasi mag-isa lang tayo dito, walang hawak ng ating camera.
masyado mabigat naman po yan sa ating makina. Okay, kung masyadong nabibigatan yung makina natin, lalakas yung konsumo natin sa gas. Kung parehas yung distansya nito o kabila. Tingin ko mas okay na, so pwede na natin ipinan to dati. Ito mga kapatid, ipinan na natin. Kailangan kita natin balik yan kasi minsan mapapansin natin maraming nawawala ng tornilyo dito sa adjuster, nahulog na pala, hindi na higpitan. Sa panunood. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.